Ayun, so what's up mga ka-bird brain? So magandang araw na naman. Actually hindi pala maganda. Kakatigil lang ng ulan. Walang tigil ang ulan ngayon. Ngayon, ano lang tayo, pasyal-pasyal ulit. Tapos sa palaran kasi hindi natin masabi mama sa pupuntahan natin biglang uulan. Alam niyo naman ako, wala akong dalang kapote, hindi ako nagkakapote. Kahit saang bagay, hindi ako nagkakapote. So yun, matraffic ulit. Kasi medyo rush hour pa ng oras na ba? Alas 9. Ngayon, binago ko yung setup ng microphone ko. Nilagay ko dito sa ilalim. Nasa labas siya, in short. Nasa ilalim naman lagi, pero nasa labas siya ng helmet. Tignan natin kung mas less yung basag na noise. Wag naman sanang humina lang lalo. At the same time, gamit ko na tong Ace Pro 2. Kung makikita nyo sa last video ko, no, napakaliwanag nung pure shot niya, yung binidyoan ko ng gabi. So what more ngayong umaga, no, kung gaano to kaliwanag, gaano ka-clear. Pero ang settings ko lang is, since wala pa akong lens, wala pa akong in-field filter, ang ginamit ko lang is 4K 30 fps, naka-auto lang ako sa settings ko. Sa exposure, auto lang. Wala akong in-field filter eh. So auto lang, at the same time auto rin to. 4K 30, then naka-auto. Saka na tayo mag-manual pag may in-field filters na tayo. Para mas maangas yung shot natin. Ayan, so yun lang naman ang ano ko, sana hindi mo lang yan. May iba tayo, no? Di ba nakita nyo kayo sa Manila, nung pag-upo ni Yorme. Naglinis na siya, nagsimula na siyang maglinis ng mga kalat-kalat. Yung Divisoria, lumawak ulit. Parang ang sarap ulit mamasyal doon. Pero, kawawa ngayon yung mga motoristang naka-open pipe. Actually, hindi lang naka-open pipe eh. Kahit yung mga ibang yung mga aftermarket na hindi naman totally maingay, yung may lutong lang. May iba nagreklamo kahit yung mga JBT na hindi sobrang ingay, huli. Pero makikita mo naman may decibel meter sila. So hindi ko lang sure kung ilan yung decibel limit nila. Kung 90 ba o 100. Pero feeling ko 90. Ang masaklap nun, di ba, huli ka. Kukumpiskahin yung tambutso mo. Kukumpiskahin nila tapos ticket ka pa. Yun ang masakit dun. Kawawa naman yung mga napadaan lang, no? Yung mga hindi naman taga Manila talaga. Yung di sila aware na may ganun palang ordinansa sa Manila. Tapos isipin mo kung naka-acrophobic ka na yung halos 20 mil, aray ko, ang katinon boss. Okay lang naman sana, siguro first offense ticket, then second offense mas mahal na na multa, third offense doon na sana yung kukumpiskahin, then multa na mas malaki ulit. Para naman fair, kasi kawawa talaga yung mga dumadaan doon eh. Ako, hindi naman ako against totally sa loud pipe kasi ako naman nag-loud pipe ako dati. Hindi ako against doon kasi may tao naman talagang trip yung loud pipe, yung mga may lutong lang. Pero may iba talaga yung bulahaw naman talaga. Sobrang bulahaw. Nakakabwisit yun, lalo na yung mga may kasamang bata sa bahay. Yung nagugulat pagka natutulog. Pero ako dyan yung balance ako dyan. Hindi ako kontra, hindi rin ako totally pabor na pabor. Laging laging may consideration each part. Tapos syempre di nakumpiska yung mo, no? Uuwi ka ngayon, wala kang muffler, di ang ingay na naman lalo nun. Mas maingay yun kasi sipin mo let's say taga Bulacan ka, kinumpis ka sa Manila, babiyahe ka ng Bulacan na walang pipe. Ang ingay nun, parang binabasag yung kalsada ng sobrang ingay nun. Kung alam nyo lang yung feeling na walang nakasalpak na muffler sa inyo, iyak kayo doon. Okay lang sana kung yung di ba may mga aftermarket na yung muffler lang mismo or canister lang yung tatanggalin, yung elbow iwan. Ang mahirap doon yung mga full system, yung mga JBT, yung mga MT8, basta yung mga full system, yung parang stock yung itsura. Kasi tatanggalin yun simula doon sa sa header ng makina mo. So, ang tendency nun yung masira yung mo kasi umaandar ka na hindi naka yung baga walang tambutso, hindi siya angkop. Paano kung babiyahe ka ng malayo like hanggang Bulacan, sira ang makina mo nun boss. Hindi naman totally sira agad siguro, pero panigurado may tama yun kasi hindi na angkop yung buga nung hindi na control yung buga ng sa exhaust. Hindi kagaya yung pag canister yung tinanggal, naiwan yung elbow, kunyari mga sniper, tapos naiwan yung yung elbow, canister lang natanggal, yun medyo palag-palag pa yun. Pero yung mula header, mula makina, yung mga full system, tinanggal, aroy ko. Pupugak-pugak yung motor mo nun pa uwi. Gastos ka na nga sa ticket, kamot ulo ka pa sa pagbili mo ng full system, hindi pa bayad. Ang mahirap nun, inutang mo pa, no?
Then gastos ka na naman kasi bibili ka ng stock. Then gastos ka ulit kasi nga possible magkaproblema yung motor mo kasi isipin mo mula Manila hanggang Bulacan mo binahe, pumupugak-pugak. Papasilip mo ngayon yung makina mo niyan. Wala, nakakaano lang. Wala, hindi tayo against nga sa panguhuli. Yung ano yan ordinansa yan Actually good naman yon kasi nga consideration naman sa mga ayaw sa may ingay. Pero yun nga sana man lang first offense ticket, second offense mas mahal na ticket. Yung second offense pa lang, ewan ko na lang kung di ka pa madala nun. Pag natikitan ka, syempre madadala ka na nun. Third offense, yun na, kumpiskado na, then ticket na mas mahal. Kung may fourth offense pa, o kung matigas talaga yung mukha, yun, suspinde, iparekta sa LTO yung suspinde yung lisensya, di ba? Hindi yung rekta kumpiska kaagad, grabe, nakakapanlumo yun. Nakakasama ng loob yun. Kasi binili ng tao yun Alam nating bawal. Oo, hindi naman kasi lahat ng lugar bawal yun Pero binili niya yun Hindi naman niya ninakaw yun. Tapos kukunin na ganun, sisirain. Diba? Nakakasakit sa damdamin yun. Tapos may isa pa, sample lang ko kayo Isa pa sa mga nakakalungkot na mga ordinansa. Ito shoutout sa Bacoor. Bacoor. Hindi ko sure sa Dasma kung ganun na pero parang may nakita ako sa Facebook before. Pati Dasma ganun na Sa Bacoor guys, pagka may violation ka dyan na yung kagaya niyan sa pipe, hindi ko sure kung lahat ng violation pero sa pagkakaalam ko before lahat kumpiskado dyan ang lisensya mo. Pag natikitan ka dyan, kumpiskado lisensya mo. Kawawa ka. Tapos lately lang nakita ko, ang dami nilang yung nag-operation open mapter din sila. Isipin mo kung ilang DB limit sila, ang baba. Parang nasa 70 plus. Parang may oras na, ito, ganito lang DB mo, pag gantong oras. Hindi ko sure Pakita ko na lang yung ordinance sila pag makita ko. Papaskill ko dito pag nakita ko yung ordinance sila. Isipin mo, nasa 70. May oras na 70 lang siya, ganito. May oras na parang 90 yata. Pero yung 70 na yun, literal na stock ka lang. Parang yung stock na sabit pa dun Ang baba masyado nun. Parang sabit nga yung stock dun So, kawawa yung mga yung mga napapadaan nga dun. Yan, kagaya niyan. Siyempre, mangyari niyan, kumpiskado yung lisensya mo. Tapos kukunin yung tambutso mo. Wait lang, sa Bacora, wait lang, hindi ko natanda kung kinukuha yung tambutso Parang ticket lang ata. Not sure pa-comment down below ng mga idol kung kinukuha. Nakalimutan ko kasi, pero kung makita ko man i-post ko na lang dito sa screen. Pero ang pa rin doon yun, kumpiska lisensya mo. What if nga ang layo mo pa? Ang layo mo, di ba? Kunyari nga, sample ulit, malayong lugar, Cavite to Bulacan, Cavite to Metro Manila. Babalikan mo yun sa City Hall nila. Awit yun, abalang-abala sa'yo yun. So, ang nangyayari, hindi naman sa nila lahat, hindi na iiwasan tuloy yung, alam mo na, pampadulas. Kasi nga, syempre, abala yun Imbis na dumaan sa legal na proseso, may iba doon, nadidemonyo. Ayun, nangyari, padulas. Both side nag-o-offer. Pwedeng yung nahuli, pwedeng yung nanghuli. So, di ko nila lahat, pero may ganun talaga. Parang nakakaano, di ba? Sana yun yung mga matanggal na ordinansa, yung kumpiska lisensya. Abala kasi yun. Tinikitan mo na nga, kukunin mo pa. Di ba sabihin, babayaran naman yan Sobrang abala kasi nun, pupunta ka sa malayong Mahirap talaga doon yung ngayon, napadaan ka lang. Siguro pwede sana yung ganong ordinansa, let's say, sige, patupad nila yon yung kumpiska lisensya. Kumpiska lisensya, kumpiska tambutso, on the spot. Pero make sure na yung hinuli nila, residente nila. I mean, lokal nila, taga doon lang din. Taga Manila, taga Bacoor, kumpiska lisensya, taga Bacoor din siya. Para man lang, madali man lang kunin. Pero yung outside sa lokal nila, dapat, wag kumpiskahin. Hindi ko pa naranasang yan, yung nakumpiska lisensya. Kasi never naman ako natikitan So far, sa tagal ko nagmamaneho, papaano, motor, sasakyan, never ako natikitan. Kasi may iba doon, dumaan sa alam mo na. Gago! Ay wait lang, natikitan pala ako siyang beses sa Baguio. Natikitan ako sa Baguio kasi coding. Yun, reasonable yun kasi wala kami magamit na sasakyan. Siyempre, limitado lang yung araw namin na namasyal sa sa Baguio. Ngayon, kung papatayin namin yung isang araw, sayang yung punta namin sa Baguio. So kami, ni-risk na talaga namin yun. 500 yata yun Parang nangyari 500, bayad mo na sa yun. Tour. Ni-risk na namin yung coding. Trinay ko yung best ko para makaiwas sa coding pero talagang huli. Actually, dalawa pa nga yun, dapat Kasi magkaiba ang coding sa may Baguio City, magkaiba rin yung sa may papuntang part ng Benguet. Yung papuntang Strawberry Farm, nakalimutan ko saan yun. Kasi napara din ako doon, pinakiusapan ko lang yung enforcer, buti nga mabait
Tinitikitan niya, pinakita ko, sabi ko, sir, kakatikit ko lang sa sa Baguio. Sabi niya, magkaibang ordinansa kasi ito kasi sa Bambayan ka na, which is tama naman. Pero nung pauwi, tinuruan niya ako, sabi niya, sige, pagbigyan kita, pero pauwi, wag ka daan dito. Doon ka dumaan sa may tinuro siyang daanan, alternative pa balik ng Baguio City. Pero ang kinaganda doon, pag natikitan ka doon, bayaran mo na kaagad. Kaso doon pa rin sa may ituturo nila, sa mo babayaran eh. Hindi ka kumpiskado, pero pwede mong bayaran pag uwi ka na, pero kami binayaran ko na agad ng pagkahuli, sakto, madadaanan lang yung binayaran ko na. Para wala na akong binabalikan. Yun, medyo pa yun. Pero yung, yan, balik tayo doon. Kumpiska, tapos kunin yung mga bagay na binili mo. Aroy, ang sakit nun. Tsaka sa pakiramdam nun, mga idol. Ay, mali. Dapat pala doon ako duman sa loob. Next time, nakakalimutan ko lagi na doon ako duman sa loob. Kasi mas mabilis doon sa lane na yun. Kumpara dito. Mabagal dito. Mainit pa. So yun, kayo guys, pabor ba kayo doon? Una, pabor ba kayo na bawal na yung mga maiingay na pipe? Yung as in maingay naman talaga. May pipe naman kasing tamang lutong lang. Yung tamang angas lang. Natotolerate naman yung ingay. Hindi yung literal na open yung ganito. Sobrang laki ng open. Or kayo, pabor ba kayo na literal na stock lang lahat? Or may open na yung hindi naman sobrang ingay. Saan kayo pabor doon? Pangalawa, pabor ba kayo na Siyempre, papabor dyan yung mga hindi naman talaga motorista. Yung mga naririndi lang. Pag sinabi kong pabor ba kayo na kumpiskahin, parang paputok. Kung para ganun, pag matigas mukha mo, bumili ka pa ng paputok. Kumpiskahin, yun, medyo yun. Okay yun, kasi paputok yun, magkaiba naman yun. Nakakadisgrasya kasi yun eh. Kasi kung kumpiska, kunyari binili mo 5,000, 10,000, aray ko. Ang sakit nun, boss. Para kang nun, sinakloban ng langit at lupa. Lalo na kagaya sabi ko nga sa'yo, yung inutang mo lang. O kaya nag-pay later, ang katinon, nagbabayad ka ng hindi mo ginagamit. Sana mabago pa yon yung plataforma na yon. Ewan ko, pagdating sa motorsiklo, napakahina ng sa Pinas. Napakahina ng batas natin. Puro sobrang hindi siya organized. Parang sa NCAP, di ba? Sipin mo. Sabi yung NCAP, general naman yun, walang problema sa NCAP. Maganda ang NCAP kung tutusin. Ang pangit lang sa NCAP, nagsisimula na sila ni hindi man lang, kagaya yan, nakita yung road markings, bura-bura. Hindi man lang inayos yung road markings, hindi man lang inayos yung motorcycle lane, bike lane, di ba? Even nga na maraming tanga eh. Maraming mga ka-bird brain dyan na kagaya ko. Although may mga signage, yung mga ganyan, dapat bago nila nilagay yung NCAP, kompleto sa signage. Yan, kagaya yung bus lane. Alam ko ang bus lane pwede sa ilalim yan eh. Sa tunnel, ito Ayala Tunnel pwede. Pero parang hindi naman nilinaw kung pwede ka sa before and after Ayala Tunnel. Hindi ko sure kung nalinaw sa balita yon. Basta ang alam ko lang pwede ka mag-bus lane sa Ayala Tunnel. Hindi ko lang sure kung before and after pwede. Kasi may nakikita ako hanggang doon sa Magallanes na sa bus lane. Same here, bago pumasok ng Ayala Tunnel, nasa bus lane. Huwag natin alam. So para safe ka na lang, huwag kang dadaan dyan. Regardless kung pwede o hindi, kung gusto mo na lang ng walang problema, walang iniisip na problema, huwag ka na dumaan dyan. Yan, tutusin, okay ang NCAP. Hindi mo naman kasi marami na naman talagang mga bird brain sa kalsada. Marami mga kamote. At least yan na lang yung parang punishment nila, yung NCAP. Ako, pabor ako sa NCAP. Hindi lang ako pabor sa yung pag-start nila ng NCAP. Kasi, ang pangit pa nga, yung portal nga nila, parang nauna pa yung pagpapatupad kaysa yung mga kailangan nila. Di ba? Para maniloko sarili mo. Ayun, mga markings o road markings, di ba? Ang pangit. Ginagaya nila sa ibang bansa, yung mga kagaya ng Singapore o ibang bansa, pang mga ngayon, ibang bansa na magaganda. Pero so far, Singapore, sobrang ganda sabi ko sa inyo. Yun ang masasabi mong world class. Doon, magpatupad ng NCAP kung ano man. Ang sarap sumunod, kasi yung tax mo, gamit na gamit. Ang linis ng kalsada, ang ganda ng kalsada. Maayos yung mga road markings, hindi kagaya dito, basag-basag kalsada, kulang-kulang sa markings. Tapos papatupad ng sobrang higpit na parang sa mga world class na first class na bansa, di ba? Napaka-unfair talaga. Gaya-gaya, di naman angkop. Tapos mabalik tayo sa balik tayo sa huli-huli scenario na yan. Sa Manila ngayon, ang ganda, ang sarap mamasyal. Kasi sobrang luwag na eh. Ako, hindi talaga ako fan ng Manila na pumapasyal. Unang-una, sobrang dami buhayang enforcer dyan. Alam na mga kapwa ko nagmumotor, mga motorista yan. Sobrang dami dyan. Hindi sa nila lahat, pero sobrang daming buhaya dyan. Sabihin na naman nila, paano mo nasabi, paano mo taong bayan na lang magsasalita para sa inyo. Sana Yorme, yan ang next mong malinis dyan. Kasi nung time mo Yorme, nung last medyo umukay eh.
Pero may mga naiwan, pero medyo umukay. Sana ngayon, Yorme, simot. Ang dami dyan, mga sobrang ano talaga. Hindi na ginagampanan yung trabaho, nagampanan nila, mamera. Yung na ginagawa nila, mamera na, hindi na yung trabaho. Na yung simpleng pagkakamali, dayo, kunyari dayo, may ganung senaryo, di ba? Yung magmi-minor ka kasi magtatanong ka eh. Nagtanong ng tao para di matikitan, pero nung nagtanong, ayun, tinikitan. Aray ko, wala, nakakaiyak lang yung mga ganyang sitwasyon. Kaya hindi ako fan ng Manila talaga, hindi ako gumagawi dyan. Unless no choice, may kailangan akong puntahan dyan. Pero ngayon medyo okay na eh, kasi nga si Yorme ulit. Sana ma-resolve talaga yung mga buhayang enforcer dyan. Yan ang isang sumisira ng mga ano dyan eh. Pero ngayon tingin ko takot na yung mga enforcer ngayon. Kasi si Yorme na ulit eh. Lalo na pag nabidyoan, aray ko. Walang problema doon pag kamote ka, bird brain ka, matitikitan ka. Tanggapin mo yun. Pero yung goods naman lahat ng ginawa mo, tapos uhulihin ka nang walang rason. Gawa-gawa, kwento lang. Na pag nasindak ka, pera ka, or ticket ka, kawawa ka talaga dyan. Sana makapasyal tayo ng Manila. Actually, lagi naman ako halos na sa Manila. Hindi nga lang nakamotor. During kasi madalas ako tumakbo dyan sa running. Madalas yung race ko dyan sa Ross Boulevard, saka sa minsan sa Tulay, yung bagong Tulay dyan. Madalas dyan yung race ko sa Ross Boulevard. So short, nagagawi ako. Hindi nga lang nakamotor. Ayan, nalilibang tayo. Takbong pogi lang tayo kanina pa. Daldal kasi natin eh. Siyempre, kailangan natin dumaldal para di kayo maboring. Kaya sa mga kapwa ko rider dyan, saan ba kayo pabor? Sa NCAP, alam ko maraming galit dito sa NCAP ng mga kapwa ko motorista. Pero ako personally, hindi ako against sa NCAP. Sa mismong batas na yun, yung mismong kung ma-implement na maayos, hindi ako against dyan. Pero since hindi nga siya na-implement na maayos, against ako dun sa yung way ng pag-start nila. Pero at the end, yung batas, maganda yan. Maganda yung NCAP na yun. Yung mga ibang enforcer naman kasi, di ba yung mga nagba-viral, yung mga nangungutong, hindi nyo naman masisisi yun yung mga nangungutong. May part na hindi mo sila masisi. Kasi siguro hindi naman kalaki ang sahod nila, no? Hindi ko maano kung gaano ba kalaki sahod nila, pero hindi natin masigurado. So, feeling ko siguro hindi naman sobrang laki ng sahod nila. Tapos maghapon ka sa initan. Siguro yun yung nagpapatrigger sa kanila gumawa ng ganung bagay. So, sana naman lumaban na sila ng patas kahit mababa sahod nila. Kumbaga bahala na yung gobyerno sa kanilang magano. Kumbaga hindi yun rason eh. Hindi yun rason para mangutong ka, 'di ba? Pero yun yung nakikita kong rason kaya nila ginagawa. Mahirap niya, malaki pala sahod nila, no? Hindi natin alam. Sobrang garapal pala talaga nila. Malaki sahod tapos ganun pa sila. Isa sa mga pinaka the best na lugar na masasabi ko pagdating sa mga ganyan, enforcer, number 1 para sa akin, Imus. Hindi ko alam kung may mga dito na mga enforcer sa Imus, pero para sa akin sa yan, sa mga pinaka safe place ko pag nagagawa, Imus. Pangalawa, San Juan. Baga huli ka lang talaga pagkakamote ka or bird brain ka. Pero yung hulihan, hindi. Yan yung isa sa mga paborito kong lugar na pag nandyan ako, alam kong safe ako. Kung wala naman akong ginagawang violation. So hanggang dito na lang tayo mga ka-bird brain. Kita-kits sa susunod na episode.